Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mox. Taong 1959, Tugigaraw, Isabela. Itong mga panahong ito, isang magsasaka si Mox sa Tugigaraw. Bagaman hindi sa kanya ang lupa, katiwala naman siya ng may-ari nito. Lumaki siya sa isang pamilyang pangkaraniwan lang. Kagaya ng karamihan, mangmang din sila pagdating sa lihim na karunungan. Sa kanilang lugar noon, meron siyang isang lalaking hinahangaan ng lubos. Kapitbahay lang nila ito at kilala yon sa pangalan na Amoro. Hindi biro ang taong yon ayon kay Mox. Bukod sa 80 anyos na ang edad nito, nag-iisa lang din yun sa bahay. Lahat ng trabaho para makakain ito, walang sawang ginagawa ng matanda. Pakiramdam ni Mox, hindi man lang yun naghihirap sa kabila ng payak nitong pamumuhay. Maniwala kayo o hindi, may mga pagkakataong nasasagad ang kanilang kita, subalit ang matandang yon sagana pa sa pangangailangan nito sa buhay. Minsan nga, ito pa ang nilalapitan nila tuwing kinakapos sila. Labis naman nila yung ipinagtataka, gawa ng katulad lang din nila yung magsasaka. Sinasabi ng iilan, merong itinatagong kayamanan ang matandang yon, kung kaya't hindi yun maubos-ubusan ng salapi. Dahil sa ganoong istoryang kumakalat sa kanilang lugar, kaya na may maraming tao ang nagka-interes dito. Ilang beses na din yung nakausap ni Mox pero ang paulit-ulit nitong sinasabi sa kanya, "Wala akong kayamanan. Sadyang swerte lang ako sa buhay." Dagdag pa ng matanda na kahit bulat-lati ng kanilang mga kababaryo ang bahay niya, wala sila doong makikita. Nanindigan din yung nagsasabi siya ng totoo kahit isumpa pa siya ng mga ito. Ayon kay Mox, wala naman talagang espesyal sa matandang yon. Kagaya din nila ito, nagtatrabaho para mabuhay. Ang labis niya lang doong ipinagtataka ay kung bakit may mga pagkakataong nasisipat niya yung may ginagawang kakaiba. Tuwing umaga kapag lumalabas siya para umihi, nakikita niya yung nakikipag-usap sa mga alaga nitong aso. Ang mas ikinagulat niya ay noong masipat niya yung magpasa ng isang malaking tipak ng puno. Hindi pangkaraniwan ang bigat nito. Ayon kay Mox, parang kasing laki yun ng buong katawan ng matandang puno ng mangga. Pinasan niyo ng matanda ng ilang metro patungo sa likurang bahagi ng bahay niya. Dahil sa nasilayan niyang yon, nagkaroon siya ng kutob na baka aswang ito. Naniniwala si Mox, ang mga taong may ganoong uri ng kakayahan ay sugo ng demonyo. Buong buhay niya kasi, wala pa siyang nakikitang albularyong nagpamalas ng ganoong milagro. Magmula noong nasilayan niya yung gawin ng bagay na yon, doon na siya nag-umpisa na pakiramdaman ito. Sa paglipas ng mga araw, hindi na niya maipagkakaila ang kanyang nararamdamang kutob. Sa larangan kasi ng pagsasaka, napansin niyang ang matandang yon ay ang pinakamalinis sa tinatrabaho nito at syempre ang may pinakamarami ring naaani. Napansin niya lamang ito magmula noong nakita niya yung nagpasa ng malaking tipak ng kahoy. Dahil sa mga bagay na nasaksihan ni Mox, doon na siya gumawa ng paraan para mapalapit sa matanda. Sa pagsapit ng panahon ng tag-init, sakto namang katatapos lang ng anihan. Dahil sa wala naman noong magawa si Mox, nagdesisyon siyang gumawa ng paraan para makipaglapit dito. Kampante naman siyang bumisita doon araw-araw, lalo pat ilang metro lang din ang layo nito sa kanilang pamamahay. Sa halos 1 linggong pabalik-balik niya sa bahay ng matanda,
unti-unti na niyang napapansin ang kiliti nito. Kapag dinadalhan niya yon ng tuba, wiling-wili yung makipag-usap sa kanya. Pero kapag wala naman, para yung parating abala. Dahil dito, nagdesisyon siyang araw-araw yung dalhan ng maiinom para magkaroon sila ng magandang usapan. Sa loob ng halos ilang araw nilang pag-iinuman, unti-unti nang nalalaman ni Mox ang tunay na buhay ng matanda. Isang gabi habang nag-iinuman sila, naging abala naman ang matanda sa pagkukwento nito ukol sa nagdaan nitong buhay. Ayon dito, marami ng matatandang nakasabayan niya sa kanilang lugar ang matagal na panahon nang namatay. Dahil din sa kanyang tanda, halos hindi na nito mawari kung ano talaga ang eksakto niyang edad. Basta ang paulit-ulit nitong sinasabi, 2 pandaigdigang digmaan na ang kanyang dinaanan. Naabutan niya rin ang panahon ng mga praile kung saan marami siyang nakitang taong inalipin at pinatay. Dagdag pa nito na isa sa mga bagay na nagdudugtong sa kanyang buhay ay ang ibinao ng kanyang yumaong ama sa kanyang katawan. Matapos itong mailahad sa kanya ng matanda, bigla namang hinubad nito ang kanyang damit kung saan doon tumambad sa mata ni Mox ang isang nakaumbok na bagay sa dibdib nito kung saan naroon ang kanyang puso. Tumitibok-tibok ang bagay na yon at sa unang tingin, alam na niyang matigas ito. Sa muling pagbaling niya ng kanyang paningin sa matanda, mahinahon naman siyang nagtanong doon ng, "Manong Amoro? Ano ho yan?" Dahil sa kanyang sinabi, dahan-dahan namang inilapit ng matanda ang mukha nito sa kanya habang sumasagot ng, Yan ang swerteng sinasabi ko sa iyo. Hindi mo mauunawaan ang bagay na yan kahit anong gawin mo. Kung alam mo lang ang tungkol sa mga mutya, yun. Mabuti kang tao, Mox. Minsan lang kitang tatanungin ukol sa bagay na ito. Nais mo bang matuto? Matapos namang marinig ni Mox ang sinabi ng matandang yan, bigla naman siyang kinilabutan sa kadahilan ng bakas sa pagmumukha nito na seryoso ito. Makalipas pa ang ilang minutong seryoso nilang usapan, hindi na nila napansin na ubos na pala ang alak na kanilang iniinom. Nang mapagtanto naman yon ng matanda, agad naman siya nitong niyayang maglakad sa kabila ng napakadilim na paligid. Hindi naman tumutol si Mox sa nais nitong mangyari, gawa ng kahit papaano, nais niya ring mas lumalim pa ang kanyang pagkakakilala rito. Habang binabagtas nila ang daan, naging maayos naman ang lahat. Kahit napakatahimik na ng lugar, panay ang kanilang pagsisigawan at pagtatawanan buhat sa matinding kalasingan. Pagkaraan pa ng ilang minutong paglalakad, bahagya naman silang natigilan nang marating nila ang pangpang ng sapa. Pagsilay ni Mox sa ibayo nitong bahagi, doon niya nasilayan ang unti-unting pagkakaroon ng nagliliwanag na tulay sa mismong sapang yon. Ang gumagawa nito ay ang liwanag ng buwang animoy na kadirektang tumatama sa tubig. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang 4 na nilalang na dahan-dahang naglalakad sa tulay na yon. Pagdating ng mga ito sa kanilang harapan, kitang-kita niya ang mga nagsisitaasang korona ng mga ito, indikasyon na hindi ito mga pangkaraniwang engkanto. Pagtitig ng 4 sa kinaroroonan ni Tandang Amoro, bigla naman yung nagsiluhod na parabang nagpapakita yon ng galang. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, unti-unti naman niyang napansin ang pagbabago ng anyo nito hanggang sa maging isa na yung kawangis ng tao. Bagaman ordinaryong tao ang tumambad sa harapan noon ni Mox,
hindi niya maipagkakaila na mga engkanto ang nilalang na yon. Nais na rin niya noong tumakbo dala ng takot, pero pinilit pa rin niya yung pinigilan. Naniniwala siya na kapag umalis siya sa lugar na yon ng basta-basta, magiging hindi yung katanggap-tanggap para sa matanda. Sa pagkawala ng nagliliwanag na tulay, agad naman itong inilahad sa mga nilalang na yon na bumalik na sila sa bahay nito. Nang marinig naman yun ni Mox, wala naman siyang ginawa kundi ang sumunod habang nananatiling walang kibo. Maya-maya pa, nang mapansin naman yon ng matanda, agad naman siya nitong tinapik habang nagwiwika sa kanya ng, Ayos ka lang ba? Pagpasensyahan mo na akong nabigla kita. Ngayon kasi dapat ang pagkikita namin, pero syempre, hindi ko naman matatanggihan ang pagyayaya mo. Huwag kang mag-alala, mababait ang mga bisita kong ito. Nang marinig naman ni Mox ang sinabi ng matanda, napangiti lang naman siya kahit alam niyang malakas na ang kanyang nerbiyos sa katawan. Pagbalik nila sa bahay nito, agad naman silang pumasok sa loob na para bang meron silang mahalagang bagay na pag-uusapan. Sa pag-upo nila sa hapagkainan ng matanda, hindi naman maiwasan ni Mox na pansinin ang mga bisita nito. Bukod kasi sa nababahala siya, merong pumapasok sa kanyang isipan na baka kumakain yon ng karne ng tao. Nabago lamang ang nararamdaman niyang yon nang makatitigan niya ang isa sa mga ito habang nagsasabi ng, "Huwag kang mag-alala, Ginoo. Mabubuti kaming mga nilalang. Kagaya ni Tandang Amoro, iisa lang din ang aming pinaglalaban." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa matanda matapos siyang magtanong sa mga nilalang na yon ukol sa pakay nito sa kanya. Dahil dito, walang pagdadalawang isip namang inilahad ng mga nilalang ang tungkol sa kanilang mga nalaman ukol sa nalalapit na pagdating ng kanilang mga kaaway sa kanilang lugar. Ayon sa isa sa mga ito, meron itong nakitang pangitain tungkol sa pagsapit ng buwan ng mga aswang. Dagdag pa nito na kapag nag-umpisa na yung manalasa, maraming mamamatay sa mga kababaryo nila. Hindi agad nila madaling malaman kung sino ang mga nabiktima ng mga ito, buhat sa kakayahan itong gumawa ng sabulag na halos hindi madaling mapansin ng kahit na sino. Pagtatapat pa ng mga nilalang na yon, binubuo ng isang pamilya ang mga aswang kung saan puro itong mga gabunan. Naniniwala rin ng mga engkanto na sa kanilang lugar, tanging si Tandang Amoro lamang ang may kakayahang palaga ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, pansin na pansin naman niya ang seryosong pagmumukha ng matanda. Matapos ang pakikipag-usap nito sa mga nilalang na yon, laking gulat na lamang ni Mox nang bigla yung sumabog sa kanyang harapan. Sa isang iglap, lumiwanag ang bahay ng matanda dahil sa mga insektong bumubuo sa mga engkantong yon. Sa pagkawala ng mga ito, nanatili naman siyang tulala, seryosong pinag-iisipan ang mga bagay-bagay na kanyang nakita. Pagbalik ng katahimikan sa loob ng bahay, niyaya siya ng matandang lumabas habang inilalahad sa kanya ang araw ng kanilang pagsisimula. Dagdag pa nito na wala siyang dapat na ikabahala gawa ng kontrolado niya ang lahat ng sitwasyon sa kanilang lugar. Inihabilin rin ito sa kanya na kung sakaling pumayag na siyang magsanay, mas mainam na yun lamang ang pagkaabalahan niya. Bago sila tuluyang maghiwalay, muli siya nitong pinaalalahanan ukol sa oras ng kanyang pagsasanay. Matapos namang marinig ni Mox ang tungkol doon, tumango lang naman siya bilang pagsang-ayon. Bagaman lasing na lasing siya noong gabi, halos hindi pa rin niya magawang makatulog dahil sa pag-iisip.
Iniisip niya kung tutuloy pa ba siya. Lalayuan na ba niya ang matanda? At kung ano-ano pang mga bagay na nagbibigay ng matinding katanungan sa kanyang isipan. Sa pagsapit ng umaga, napansin na lamang niya ang kanyang sarili na naghahanda na. Matapos niyang magawa ang lahat ng gawain sa kanilang tahanan, dali-dali naman siyang tumungo sa bahay ng matanda. Pagdating niya sa tahanan nito, nadatna naman niya yung nagsasalansa ng mga panggatong. Sa pagtitigan nilang dalawa, napangisi lang naman ang matandang yun sa kanya habang kinakawayan siya. Dahil sa ginawa nito, agad naman niya yung nilapitan para kausapin. Makalipas lamang ang ilang minuto, doon na nag-umpisa ang kanilang pagsasanay kung saan ang pinagawa nito sa kanya, pagbibilang ng isang supot ng buhangin. Ayon sa matanda, na kapag inumpisahan na niya ang gawain yon, kinakailangan niyang huwag itala sa kahit na anong bagay ang huling numero na kanyang narating. Kinakailangan niya yung alalahanin ng mabuti nang sa gayoy hindi siya mawala sa pagbibilang. Dagdag pa nito na bago niya gawin ang pagsubok na yon, natapos na itong bilangin ni Tandang Amoro. Wala siyang magagawang pandaraya rito buhat sa tandang-tanda nito ang eksaktong numero. 3 araw ang lumipas, nanatiling nagbibilang itong si Mox. Halos hindi na niya alam ang kanyang ginagawa pero paulit-ulit na inilalahad ng isip niya na magpatuloy siya. 1 linggo pa ang lumipas, matagumpay naman niyang natapos ang pagsubok nito. Sa puntong yon, inakala niyang tapos na ang kanyang gagawin pero laking gulat na lamang niya nang muli siyang utusan ng matanda na dumakip ng isda sa sapa gamit-gamit lamang ang kanyang kamay. Nang marinig naman yun ni Mox, bigla naman siya doong napaalma sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na yon ay imposible. Tandang Amoro, malalim ho yung sapa eh. Paano ko naman huhuli ng mga isda sa ganoong kalalim na tubig? Nagtatakang tanong niya rito. Ang mga antingero, kaisa ang lahat ng bagay na nabubuhay sa mundong ito. Sundin mo ang sinasabi ng iyong puso. Sa ganoong paraan, makikita mo ang hinahanap mong kasagutan. Umalis ka na habang maaga pa. Sagot naman ito sa kanya. Dahil sa sinabi ng matanda, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Sa panghuhuli ng isda, inabot din siya ng 5 araw kung saan doon pa lamang niya tuluyang naunawaan ang nais iparating ng matanda. Nang makadakip na siya ng isang maliit na isda, laking gulat na lamang niya nang bigla itong magsuka ng kulay asul na bato sa kanyang kamay. Matapos yung gawin ng isdang yon, agad din naman yung tumalon sa kanyang mga kamay na para bang nais lamang nitong maipasa sa kanya ang bato. Pagbalik niya noon sa tahanan ng matanda, doon niya napag-alaman na ang batong kanyang nakuha ay isa palang buhay na mutya. Sa loob ng ilang buwan at taong kanyang pagsasanay, naging maayos naman ang lahat. Yung babalang inilahad ng mga engkanto sa kanila, hindi lang pala araw at buwan ang pagitan nito. Dahil dito, mas pinili niya pang magpalakas nang sa gayoy magkaroon siya ng silbi kay Tandang Amoro sa oras ng panganib. 2 taon pa ang lumipas, pagtungtong ng araw ng Biyernes Santo, nagulat na lamang siya nang masipat niya ang malalaking paniking nagsisiliparan sa taas ng baryo nila. Kaya niya yun nakita dahil sa kasalukuyan siya noong nagsasanay sa labas ng bahay ng matanda. Pagsilay niya sa mga nilalang na yon, agad naman niya yung ipinagbigay alam sa matanda. Hindi naglaon, paglabas nilang dalawa, doon bumungad sa kanya ang mga nilalang na dahan-dahan ang dumadapo sa bahay-bahay ng kanilang mga kababaryo.
Alam nila Mox na nasa panganib na ang mga ito, kung kaya't agad naman nilang kinuha ang kanilang mga armas. Habang binabagtas nila ang daan, wala naman silang ibang naririnig sa paligid kundi ang pagsisialulungan ng mga aswang. Maya-maya pa, nang marating na nila ang isang tahanang kinaroroonan ng dalawa sa mga ito, bigla naman yung tinigalpo ng kanyang maestro gamit lamang ang 5 buhay na kataga. Pagbagsak nito sa lupa, doon niya nasilayan kung papaano yun sinumpa ni Tandang Amoro hanggang sa lamunin ng apoy ang kabuuang wangis nito. Nang mapaslang na nila ang 2 nilalang na yan, agad naman nilang inikot ang baryo. Sa pagdating nila noon sa dulong parte nito, doon nila nasilayan ang 4 na aswang na kasalukuyang pinapatay ang isang albularyo. Bago pa man nila yon tuluyang matulungan, nakita na lamang nila ang pagkahati ng katawan nito. Sa puntong yon, dali-dali naman nilang nilapitan ang mga aswang para yon ay lipulin. Hindi na nila ito binigyan pa ng pagkakataon para makalaban nang sa gayoy hindi sila gaanong magsayang ng oras. Dahil sa tindi ng pagsasanay ni Mox sa loob ng 2 taon, naging isa siyang taong bihasa pagdating sa pakikipagdigma. Ang kanyang pangunahing armas noon ay ang mutyang kanyang nakuha at ang punyal na ibinigay sa kanya ni Tandang Amoro. Si Tandang Amoro naman, walang ibang tinatangan kundi ang mga makapangyarihan nitong buhay na salita. Halos pansin na pansin nga niya noon sa matanda na para bang hindi yun nakakaramdam ng panghihina matapos nitong magsambit ng mga engkantasyon. Sator, pangselyo, mga pamako, engkantasyon ng Birhen, espada ni San Miguel, sibat ni Atardar at kung ano-ano pa na talaga namang makapangyarihang buhay na kataga. Ang inakala nga niya noong magiging matinding laban ang pinaghahandaan nila, tila bang naging isang ensayo lamang para masukat ang lakas ng maestro niya. Sa pagsapit ng hating gabi, ang hindi mabilang na mga aswang na manginginain sa kanilang lugar, parang mga abong naglaho. Bawat isa sa mga ito, nasipat na lamang ni Mox na dahan-dahan ang naaagnas sa mga bubong ng bahay na kanilang kinamatayan. Matapos ang mga pangyayaring yon, mahinahon naman silang bumalik sa tahanan ng matanda na parabang wala man lang nangyari. Pagpasok nila sa loob nito, kinuha ni Tandang Amoro ang itinago niyang tuba at walang kaabog-abog na nilagay yon sa gitna ng kanilang inuupuan. Matapos naman yung masipat ni Mox, hindi naman siya nakaangal pa sa nais nitong mangyari. Dahil sa dami ng kanilang ininom na tuba noon, kung kaya't inabot na sila ng umaga. Nagkataon naman noong wala silang balak matulog noong gabing yon, pagpapakita na maging sila ay nagdadalamhati rin sa panahon ng pagkamatay ng bugtong na anak ng Diyos. Lumipas pa ang mga araw, nagpatuloy pa rin ang pagtulong nila sa kanilang mga kapwa. Yun din ang naging hudyat ng pagtatapos ng kanyang pagsasanay, kung kaya't iginawad na nito sa kanya ang titulong antingero. Kalakip ng paggawad ng matandang yun sa kanya ng titulo ay ang pagbibigay naman nito ng 2 engkantong magsisilbi niyang kasangga sa lahat ng oras at pagkakataon. Ayon sa matandang yon, kinakailangan niyang pangalagaan ang mga nilalang na ibinigay nito nang sa gayoy hindi siya nito iiwan sa oras ng kagipitan. Yun din ang magsisilbi niyang patunay na siya ay dumaan sa katakatakot na pagsasanay ng matanda. Inilahad din ito sa kanya ang labis nitong pagkatuwa dahil sa loob ng 2 taon, hindi siya sumuko sa mga pagsubok nito. Lumipas pa ang mga buwan. Inakala nila Mox na makakasama na nila si Tandang Amoro hanggang sa paglaki ng kanyang mga anak. Subalit, lingid sa kanyang kaalaman, malapit na palang dumating ang araw
na ihihiwalay ng tadhana sa kanila ang matanda. Isang gabi, habang natutulog siya, narinig niya ang pagpapaalam ni Tandang Amoro sa isipan niya. Kitang-kita niya rin kung papaano yun tumawid sa nagliliwanag na tulay kasama ang mga nilalang nakasangga nito. Kinaumagahan noong mismong gabing yon, agad naman niyang pinuntahan ng matanda, subalit pagdating niya sa tahanan nito, wala na siya roong naabutan. Sinubukan niya pa yung hanapin pero hindi niya na yon matagpuan. Dahil dito, wala naman siyang ginawa kundi ang maghintay. Akala niya, maikling panahon lang yung mawawala pero dekada na ang lumipas, hindi pa yon nakakabalik. Naging isang batikang albularyo na lamang si Mox sa kanilang lugar. Wala pa ring paramdam sa kanya ang dati niyang maestro. Pero alam niyo ba na hanggang sa mamatay itong si Mox, bitbit pa rin niya ang alaala noong minsan niyang makita ang nakalabas na puso ni Tandang Amoro. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobra ako nalungkot, lalo na dito sa last part kasi di ba nga si Tandang Amoro para siyang immortal eh. Parang hindi siya mamamatay pero yun pala yung limitasyon. Na kapag meron siyang napasahan ng lahat ng karunungan niya, mga tinatangan niyang mutya o kung ano man, doon na siya mawawala. Ang astig lang no, nagliliwanag na tulay. Parang nai-imagine ko rito yung eksena nung, ewan ko lang kung familiar kayong lahat dun sa Lord of the Rings. Ganun na ganun yung eksenang na-visualize ko sa isip ko eh. Sobrang angas nun tsaka sobrang ganda nun. Kaso nga lang, ito lang yung kwento na nabigay sa atin eh. Parang bitin na bitin ako kasi alam nyo yun, parang ang dami pang pwedeng mangyari. Kasi hindi na ikwento ni Mox kung ano yung mga pinagdaanan niyang iba pang pagsubok. Parang nabanggit lang rito, nagbilang siya ng isang supot ng buhangin. Doon napakahirap nun. Isang supot, kahit nga isang dakot, parang hindi ko mabibilang eh. Yung pa kayang isang supot ng buhangin. Tapos, nagbibigay sa akin ng misteryo, yung tandaan mo yung numero. 'Di ba? So, ibig sabihin, may kinalaman yung numero sa pagtatangan niya ng mga lihim na karunungan. First time kong makarinig ng ganitong klase ng pagsubok na kailangan mong tandaan yung numero para yun yung magiging susi mo para turuan kita at bigyan ng mga karunungang tinatangan ko. Sobrang galing nun. Kaso nga lang, bitin na bitin tayo sa impormasyon no? Siguro, ayaw na lang talaga ni Mox na bigyan pa tayo ng ibang impormasyon tungkol sa pinagdaanan niya kasi nga, siguro bilang respeto na rin sa matanda tsaka sa kanya. Pero masasabi ko overall, sobrang ganda ng kwento kaso nga lang nakakabitin. 'Di ba? Pero kayo pa rin, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.